January 13, 2012. Isang napakalaking cruise ship na may higit sa 4,000 tao ang bumangga sa mga bato, 300 meters mula sa shore. 32 ang namatay. Yung captain, iniwan niya ang barko habang may mga pasaherong naiwan sa loob. At mas grabe pa, hindi naman dapat mangyari ang sakunang to. Kasi isang tao lang ang nagdesisyong magyabang at doon nagsimula ang lahat. Pero teka, may mas malalim pa dito. Isipin mo ang Costa Concordia. Hindi lang siya simpleng barko. Gumastos sila ng 450 milyong euros para buuin siya. Kasing haba siya ng 3 football fields. May 5 restaurant, 13 bar, malaking spa, at kaya niyang magdala ng halos 5,000 tao. Noong 2005, anong in-launch siya, hindi nabasag ang champagne bottle sa hull. Masamang senyales daw sabi ng sailors. Hindi nila alam gaano katotoo yon at dito na nagsisimula ang kakaiba. Ganito ang nangyari nung gabing yon. 7:15 ng gabi, umalis ang barko mula Civitavecchia, Italy. May 4,252 tao sa loob, 1,023 crew at 3,026 passengers. Kumakain ang families, naglalaro ang mga bata, parang normal ang lahat. Pero si Captain Francesco Schettino, may balak siya na walang nakakaalam. At yung balak na yon, delikado pala. Ito ang matindi. Gusto niyang gawin ang tinatawag na salute. Ibig sabihin, idadaan niya ang barko ng sobrang lapit sa Giglio Island para kumaway sa mga tao sa shore. Parang pinaliliit niya ang buong barko para magpasikat. Ang problema, napakababaw ng tubig doon. At hindi aksidente ang paglapit nila, sadyang ginawa niya. At dahil dito, may hindi na mababalik. 9:30 p.m. Bumangga ang barko sa ilalim ng dagat na bato na tinatawag na Skull Rocks. Malakas ang impact. Yung mga nasa dining room, narinig ang nakakakilabot na grinding sound. Bakal na nasira, baso at plato nagbagsakan. Sabi ng isang survivor, parang dinaanan nila ang speed bump pero hindi tumigil sa bump. At ang susunod na nangyari, mas malala pa, nabutas ang hull sa watertight compartments. Ang napuno agad ng tubig. Pagdating ng 9:35 p.m., nawalan ng power ang buong barko. Total blackout, walang makina, walang steering. Imagine nasa loob ka ng corridor tapos biglang dumilim, tapos mararamdaman mong umiikot ang sahig. At dito pa lang, nagsisimula ang gulo, 9:45 p.m. 15 minuto pagkatapos ng bangga, saka pa lang may alarm. Pero pang crew lang, hindi pa alam ng passengers ang nangyayari. At ang pinakamalala, hindi nalaman ng port authorities ang collision hanggang 10:42 p.m. ng gabi. 72 minuto ang nawala. 72 minuto na pwedeng magligtas ng daan-daang tao. At sa pagkawala ng oras na yon, may kapalit. Habang lumulubog ang barko, sinasabihan ng crew ang passengers na okay lang daw. Electrical problem lang daw. Isang pasahero, nakikita niyang dumudulas ang mga plato. Halos nakahiga na ang sahig sa pagkakakiling. Pero nakangiti ang crew at sinabing bumalik lang sa cabin. At kung alam lang nila ang totoo, isang honeymoon couple mula California, nakakapit sa railing para lang makalakad. Dumadaloy ang tubig sa lower decks, pero sinasabihan pa rin sila na maliit na problema lang. Mapapansin nila na yung crew, naka-life jacket na, pero sila, pinapakalma pa. At oras ang nasasayang habang lumalala ang sitwasyon. Yung 72 minuto na yon, pwede sanang evacuation time. Pero hindi. Pinapabalik ang mga tao sa cabin, pinapakain pa, pinapaniwalang under control ang lahat. At doon na nagsimula ang totoong panic. 10:50 p.m., 1 oras at 20 minutes matapos ang impact, saka palang sinabi, abandon ship. Pero nakatilt na ang barko ng 20 degrees. Tapos naging 30. Tapos mas masama pa. At may malaking problema pa na hindi alam ng karamihan. Kahit may lifeboats ang Costa Concordia, certified lang sila para gumana kung less than 20 degrees ang tilt. Pero lumampas na ang barko doon. Ibig sabihin, kalahati ng lifeboats hindi na pwedeng gamitin. At habang lumalalim ang tilt, lumiliit ang pag-asa. Sabi ng isang crew member, yung lifeboat sa starboard side sobrang layo sa katawan ng barko, hindi masakyan. Sa port side naman, dikit na dikit sa hull, hindi mailabas. Half the lifeboats, useless.
At ang loob ng barko, parang naging vertical tunnel. Hindi na makalakad ang tao. Kailangan akyatin. Isang Hungarian musician ang nagkwento. Umaakyat siya sa hagdan na parang ladder habang may rumaragas ang tubig. May matatandang hindi makaakyat. May mga sumisigaw sa cabins. At sa gitna ng lahat ng ito, nasa ng captain? 12:42 a.m. Enero 14, tumawag ang Coast Guard kay Captain Schettino. Gusto nilang malaman ang status at dito nila nalaman. Nasa lifeboat na siya. Iniwan niya ang barko habang daan-daang tao ang naiwan. May recording pa. Sinisigawan siya ng commander na bumalik. Pero puro dahilan ng captain. Hindi na siya bumalik. At naiwan ang passengers na mag-isa sa panganib. 10:39 p.m. pa lang, nagsimula na ang rescue mula sa Giglio Island. Yung maliit na community na less than 2,000 people, nagbukas ng bahay nila, nagbigay ng blankets, gumawa ng hot food. Isang mangingisda, paulit-ulit na bumabalik sa dagat para magsakay ng survivors. At sa gitna ng dilim, may mga himalang nangyari. Yung Korean couple, tumalon sa malamig na tubig at nag-swim papuntang shore. Isang grupo ng crew gumawa ng human chain sa rope ladder. Pero kahit ganon, 32 ang hindi nakaligtas. Yung iba nalunod sa cabins, yung iba na-trap dahil nag-jam ang doors. 2 katawan hindi na nakita. Pinakabata, 5 taong gulang. Pinakamatanda, 85. At noong inimbestigahan nila, mas nakakatakot pa ang nalaman. Yung helmsman, Jacob Rusli Bin, nagkamali ng liko. Sabi ng captain, hard to starboard. Pero nag-turn siya to port, opposite direction. Kaya kahit may chance silang i-minimize ang damage, lalo lang lumala. At pati yung nasa kumpanya, may pagkukulang. Yung crisis coordinator na si Roberto Ferrarini, minaliit ang sitwasyon. Dinelay ang response. Parang mas inuna pa nila ang image ng company kaysa buhay ng tao. Nagkaroon ng trials. Si Captain Schettino, 16 na taon sa bilangguan. 10 taon para sa pagpatay ng tao. 5 para sa pagkasira ng barko. 1 para sa pag-iwan ng mga pasahero. 5 pang kasama niya, guilty rin. Pero lahat ng sentences below 2 years. Kaya suspended. Walang nakulong. At yung company? 1 million euro fine lang. Isipin mo, 800 milyong dolyar ang salvage operation. 32 ang patay. Pero 1 milyong euro lang ang binayad nila. Pero may isang mabuting nangyari pagkatapos nito. Dati, pwedeng maglayag ang barko ng 24 na oras bago mag-safety drill. Pero ang Concordia lumubog within hours. Kaya ngayon, required ang safety drill bago umalis ang barko. At kailangan ng evacuation analysis, hindi lang bilang ng lifeboats, kundi kung kaya bang marating ng tao kahit nakaslant ang barko. At dito natin natutunan ang pinakamahalagang aral. Ang Costa Concordia disaster, hindi dahil sa bato, dahil sa choices ng mga tao. Pagyayabang ng captain, pagtatakip ng crew, pagka-delay ng kumpanya. Sabi nga ng isang survivor, hindi ang rocks ang pumatay sa mga tao, kundi ang pagtatago ng katotohanan sa mga pasahero, at yan ang pinakamasakit kasi pwedeng maiwasan lahat. Ngayon, nasa scrapyard na ang Costa Concordia, pinaghihiwa-hiwalay na. Pero ang mga aral ng gabing iyon, buhay na buhay pa hanggang ngayon. At hindi natin dapat kalimutan kung paano nagsimula at paano nauwi sa trahedya ang isang desisyong dulot ng pagmamayabang. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.